Wow, good talaga ang morning. Amen? Hallelujah. Siguro nakita niyo yung new look ako, di ba? Ang taas ng araw. Ano sad ko na mata, masyado siya cute. So, pagbigyan niyo na ako. Aura-aura muna tayo ngayon. Amen? So, palakpakan po muna natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. God is good. All the time. Praise God. Sabi po sa kanta, let everything that has breath, praise the Lord. Amen? Lahat ba mahininga? Ayaw, delikado ng wala. Praise God. Salamat sa Lord. Lahat ng narito ay magpupuri sa ating Panginoon. Amen? Hallelujah. Come on, people of God. Let us praise the Lord. Sumayaw, pumalakpak. Lahat, malaya po tayo gawin ang papurihan ng ating Diyos na buhay. Amen? Let everything, come on. Down the spread. Praise the Lord. Sabay-sabay. Let everything, everybody. Down the spread. Come on. Praise the Lord. Once again. Let everything. Down the spread. Praise the Lord. For the last time. Praise the Lord. Come on. Let everything. Down the spread. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm praising the valley. Praise on the mountain. Yeah. I praise when I'm sure. And I praise when I'm proud. Hallelujah. I praise when I'm numbered. And I praise when surrounded.